guys, magandang araw sa inyo. So ngayon may panibago tayong vlog. Mag-overhaul tayo ng caliper. Yan, Toyota Innova to guys. Papalitan natin ng caliper kit. Yan guys, malilinis na yan. So kakabit na lang natin. Sundan nyo na lang guys kung paano. Una pa lang sir. Ay, lumabas. Tanggalin mo muna yung ano. Ha? Yung natanggal mo na yung 4 na tornilyo. Tanggal ko na, salamin na lang eh. Naangat ko, ayaw lumabas eh. Tatanggalin mo pa yung ano doon, yung motor. Ito? Oo. Para iangat mo lahat yun. Para matanggal mo yung
Yan na guys. Bale tapos na. So, ikabit na natin. Bomba. Yan. Ganyan lang guys Herme. yung proseso ng pag-bleed. Bomba. Ganyan na lang kung paano. Herme. Ganun lang. Like and subscribe to my channel. Thank you.